Magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes at sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin nakakaapekto ang hanging habagat or southwest monsoon, particularly sa southern Luzon, Visayas, pati na rin sa Mindanao area. So asahan po natin kung makikita po sa ating satellite image, may mga kaulapan pa rin po tayo magdadala ng mga pag-ulan sa Palawan, pati na rin sa western Visayas. At kung makikita po natin, may mga kaulapan po tayo sa northern section ng Mindanao. So particularly sa Zamboanga Peninsula, northern Mindanao at Caraga, makakaranas pa rin po tayo ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Samantalang dito sa extreme northern Luzon, particularly sa Batanes area, makakaranas din po tayo ng maulap na panahon na may kasamang kalat-kalat mga pag-ulan, dulot po ng epekto ng trough or extension ng low pressure area na currently nasa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. So mababa po yung chance na ito'y papasok ng PAR, ngunit magdadala nga po ito ng maulan na panahon for Batanes. Meanwhile, for Metro Manila, sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, magiging maaliwalas po yung ating panahon. May mga tsansa po tayo ng mga isolated mga pag-ulan ngayong hapon hanggang gabi at posible din po sa madaling araw. Ngunit pagdating po ng umaga hanggang tanghali ay maaliwalas na po yung ating mararanasan. Ngunit magdala pa rin po tayo ng payong kung lalabas po tayo ng ating mga tahanan. And currently, wala din po tayong minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility na posibleng makaapekto sa mga bahagi ng ating bansa. Sa magiging panahon naman bukas dito sa Luzon area, so particularly sa Palawan as well as Kalayaan Islands, magpapatuloy pa rin po yung epekto ng hanging habagat at magdadala ng maulan na panahon sa mga nasabing lugar. Meanwhile, for Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, magpapatuloy yung mainit at maalinsangang panahon, liban na lamang yung mga chances ng mga panandali ang buhos ng ulan dulot ng mga isolated thunderstorms. Temperatura naman sa Lawag at Tugigaraw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius maximum temperatures, 17 to 23 degrees Celsius for Baguio City. Meanwhile, maximum temperatures for Metro Manila at Legazpi, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. At maximum temperatures naman for Tagaytay, Kalayaan Islands, pati na rin sa Puerto Princesa, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. Sa magiging panahon naman sa Visayas as well as sa Mindanao, kung makikita po natin, mostly western sections ng Visayas at Mindanao ay patuloy pa rin maapektuhan ng hanging habagat na makakaranas ng maulan na panahon. And the rest of Visayas as well as Mindanao area, improving weather conditions po tayo, mas mataas lamang yung mga tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan. So for temperatures sa ilang lalawigan sa Visayas, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius for Iloilo and Tacloban. Meanwhile, 32 degrees Celsius naman ang maximum temperatures for Cebu. Samantalang yung mga lalawigan naman sa Mindanao area, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius ang maximum temperatures. So sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Asahan po natin ang banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon ang mararanasan sa mga baybayin ng ating kapuluan. Kaya malaya pong makakapalaot ang ating mga kababayan na may mga maliit na sasakyang pandagat. So magiging panahon naman bukas or particularly this coming Sunday hanggang next week po, kung makita po natin, malaking bahagi po ng ating bansa, mga piling syudad sa ating bansa makakaranas ng maaliwalas na panahon. Liban na lang for Metro Cebu this coming Tuesday, posible pong lumakas yung epekto ng hanging habagat at magdadala ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan. For Metro Manila, average temperatures maglalaro mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, 17 to 23. For Legazpi City, 25 to 32 degrees Celsius. For Metro Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. At sa Metro Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Si Haring Araw ay lulubog mamayang 6:18 p.m. at sisikat naman bukas ng 5:43 a.m.